Kanya-kanyang tilihan to, no? O, meron din doon sa kabila. O, winner. O, pack. Biglang dumami lalo ang ating mga shoppers. Talaga mainit-init talaga itong wildcard competition natin. Okay. So, while we are waiting for the final scores and while the scores are being tabulated, 1, 2, 6! ito na yung hinihintay ko. Interviewin na natin sila. 1, 2, 6! Hi! Ito yung, ay, hi. Parang nakakayang bastusin to kasi parang ang babait nilang lahat, ano? Ang boy next door. Hindi tayo kay number 1. Hi, number 1. Nahiya. Shy type ka ba? Hindi naman po. Sakto lang. Pakita mo nga sa akin yung ano, yung hindi yung shy type. Gusto mo gawin? Grabe mo kung may gusto gawin